looking for a partnership with me, with us, with ACG. Gusto ko rin ipakita sa social media na dapat ganito yung content. Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Huli nga sa akto, itong isang lending company na nagpapautang online. At kapag hindi po umano makabayad itong nangutang agad-agad, ay marami ng pananakot ditret ang kanilang pinapadala sa kanilang mga customer. Kaya nga naman, itong si Rindon Labrador na nag-iba na nga ng kanyang advokasya na gusto niya na umanong tumulong sa ating otoridad at tatanggalin niya na yung toxic niyang pag-uugali at pangbabasya doon sa mga social media influencer o kaya sa mga artista. So ngayon, iiba na po siya umano, mga kababayan po natin. At ito ang kanyang advokasya ay tulungan itong anti-cybercrime division na alamin kung sino nga ba ang naglalabag sa batas, lalo na itong nag-ooperate online na wala namang mga lisensya. So ngayon, mga kababayan po natin, napakaraming empleyado ang nahuhuli at agad naman sumugod itong mga kamag-anak ng mga nahuling empleyado diyan sa Makati, mga kababayan po natin, dahil na napanood nila umano sa live itong si Rindon. So good job kay Rindon, mga kababayan po natin, dahil mukhang maganda na ang kanyang advokasya ngayon, mga kababayan natin. Panoorin natin ang ilan sa naging video ni Rindon. Si Captain Sabino para magbigay po ng ilang detalye sa operation po ngayon. Ma'am, ano po ang pwede natin ibigay sa... Right now, ina-assess pa natin ang situation. So hindi pa natin masabi in full kung ilan talaga. But roughly, around 300. So ang itong ola na na-raid natin ngayon is Golden Koi. So yung mga details we'll do that later kasi bago pa lang. So dalawang floor po ito, ma'am, no? Dalawang floor meron pa sa baba. Yes. So yun yung mga nakita natin kanina. So for now, at least makita natin live. Yeah. Yan po ang update ni Captain Sabino kasi binibilang pa po nila actual yung number. Mamaya po siguro ipapasabi namin sa inyo kung ilan lahat. Yeah. Grabe, sobrang dami nila. Oh. Tapos every clip mo, ipag mo lang yung yeah. Nakakapanibago din itong si Rindon, ano, mga kababayan po natin. Pero napakaganda ng kanyang advocacy. Kaya mag-join po tayo dyan sa kanyang social media, Facebook group pa. Titignan natin. So yan. Ito po ay para maging aware po lahat ng tao. Ayos. Na mag-ingat po kayo sa online lending app. Lalo na nagkalat po ngayon ng mga illegal. Mabilis po sila magpahiram ng pera. Tulong, 24 oras. Tatakbuhin namin yan. Tutulungan namin kayo lahat. Yan, oh, mix po ng mga estudyante. Oh, mga ano pa. Oh. Grabe, tingnan nyo sila. Oh. Naiiya ngayon sila sa pinaggagawa nila ngayon. So mahigit 300 umano ang empleyado ito, mga kababayan po natin, at ang iba ay estudyante pa. So palagay ko ay wala naman sigurong kasalanan yung mga nagtatrabaho dyan sapagkat sila ay sinasahuran lamang. So kung otherwise, kung alam talaga nila na yun ang kanilang gawin, o baka iba rin yung nananakot. So posibleng sila ay nag-assist lang, ano? Pero kawawa din itong mga maliliit na mga kababayan po natin kung ikukulong at kakasuhan sapagkat sila ay nagtatrabaho lamang dahil sa hirap ng buhay. Kung ganitong trabaho, abay, papatusin mo kung call center. Call center agent ang dating nito, mga kababayan po natin. Bit-bit ang search warrant sinalakay ng mga otoridad ang opisinang ito ng Golden Koi Lending Corporation sa Salcedo, Makati kagabi. Ikinasa ang raid ng pinagsama-samang puwersa ng PNP Anti-Cybercrime Group, Presidential Anti-Organized Crime Commission at Securities and Exchange Commission. Target nila ang nasa likod ng online lending app na umano'y nananakot at nagbabanta sa kanilang mga kliyente. So napakalaki kasi ang company na ito, mga kababayan po natin, ano? So kung tutusin, maraming mga lending apps na nagsalabasan ngayon na napakabilis lang mag-loan. So yun ang problema, talagang gipit ka ay talagang kakapit ka kasi wala nang Bombay dati. Kung ang gipit daw sa Bombay kumakapit, ngayon ang gipit sa online lending na kumakapit. So kaso, napakalaki pala ng tubo at kapag hindi ka bumayad, isang katutak naman na missed call tawag ang iyong marireceive. So napakahirap po, mga kababayan po natin. So ganun pa man, ang problema, wala pala silang permit at ang kanilang ginagawa na pananakot ay talagang nakaka-depress umano ayon sa ilang nagko-komento. So palagay ko okay lang sana magpa-utang, pero kung tatawagan mo, si send ka ng message na death threat, so mukhang
talagang delikado kayo, mare-report talaga kayo sa ating otoridad. Illegal rin daw na nag-ooperate ang kumpanya. Hindi bababa sa 240 empleyado ang naabutan sa raid. Ang siste, naniningil ng malaking interes sa pautang ng kumpanya at kung hindi agad mababayaran, pinagbabantaan nila ang kanilang mga kliyente. Sa mga natanggap naming reklamo, may mga katulad ng abangan mo na yung riding in tandem, malapit na sa bahay mo, isusumbong ka na namin sa barangay, basically pamamahiya at saka pananakot. Bagay na itinanggi ng isa sa mga empleyado. So hindi po kami yun, sir. Hindi po kami nangaharas. Hindi. Sa bagay, wala namang umamin pag nahuli. Namin pinipilit namin yung mga client namin dito na umutang po sila. Wala po kami hining collateral po. Ang ilang... He's asking for a partnership with me, with us, with ACG, na tutulong siya with the advocacy. And that is fine. Wala akong problema doon. Kahit sino, with the same advocacy to spread public awareness. At gusto ko rin ipakita sa social media na dapat ganito yung content. Kasi marami pong tao ang hindi aware sa mga krimen na nangyayari ngayon sa internet. So, yan nga ano mga kababayan po natin. Yun na umano yung magandang content ngayon ayon kay Rindon. So, talagang nagbago na siya ano mga kababayan po natin. So, yung mga dating nagbabash sa kanya ay sigurado magtitwist at magsusuporta na ito mga kababayan po natin dahil sa napagandang advokasya. So, dapat noon pa ay sinimura na ito ni Rindon. Ano? Ginamit niya ang pagiging motivational speaker niya, pagiging napakalaking influencer niya sa ganitong content. So, napakaganda. Napahanga po tayo. Saludo po tayo dyan. At syempre, sa ating mga kapulisan sa ECJ na inaksyon na nila ang komplain na ito na ipinarating sa kanila ni Rindon, mga kababayan po natin. So, sa mga nautangan, so, sa nakautang pala. Sa nakautang, ligtas na kayo kasi wala na yung kampanya na inyong inutangan. Yan po yung ating update, mga kababayan, at paalam po.